Ano ba yung gagawin mo pag naabot mo na yung $10 na hinihingi ni AdSense? Yung gagawin mo lang ay wala. yes guys, wala kayong gagawin. Kasi automatic na yung ipapadala ni AdSense yung PIN mo. So yung gagawin mo lang guys is maghintay ka ng 21 days hanggang 30 days. So halimbawa, hindi pa dumating yung Google AdSense mo ng 21 days or 30 days. So kikilos ka na. So magre-request ka ulit ni Google AdSense. So ituturo ko sa inyo kung paano ba mag-request ulit ni Google AdSense. Ako pala si Ransky Tutorial guys. Gumagawa ako ng mga videos at mga tutorial at tips na maaaring makatulong sa inyo. So punta na tayo sa Chrome. So i-click ko na tong Chrome guys. So ayan, i-search natin dito Google AdSense. So i-search na natin. So ayan guys, marami siyang pinakita. So dito tayo sa baba guys. Hanapin natin. So ito yung pupuntahan natin, itong Google AdSense, walang kasamang pangalan. So click natin. So ayan na yung pinakita niya sa atin guys. So punta lang tayo dito sa ibaba. So ayan, may verify dito. So i-click natin yung verify. Ayan, may resend dito sa katabi ng submit. So dito guys, pag lumagpas na sa 21 days at hindi pa rin dumating, is iilaw tong resend na to. So pwede mo na tong mapindot. Sa akin, hindi pa kasi lumagpas ng 21 days. So hintayin nyo pa, baka dumating na at hindi na ako magre-request. Kung hindi pa dumating, iilaw to guys. At pwede na kayong mag-resend ng request nyo. So ayan lang guys, sana may natutunan kayo. At huwag kalimutang mag-subscribe. At i-hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga bagong tutorial na ituturo natin. So kung mayroon kang katanungan guys, is mag-comment ka lang sa baba at susubukan kong sagutin niyan. Kung nagustuhan mo itong video na ito is mag-like ka. Kung hindi mo nagustuhan is mag-dislike ka. Ransky Tutorial guys, and peace.